Okay, kabayan, muli pong nagbabalik ang ating palatuntunang ating alamin. Ano po, ang inyong lingkod, ka Jerry Jeronimo, ang inyong pong makakapiling ano po, sa loob po ng ilang minuto para makapagatid po sa inyo ng mga bagay, mga regular tidbits tungkol po sa pananakahan, pangisdaan at mga palatuntunang pangkabuhayan. At tayo po, kabayan, naghahatid din ng mga issue ano po, mga talakayin tungkol po sa ating kabuhayan, takbo po ng buhay dito sa Pilipinas, kabayan ko. Okay, balik muna tayo sa iba pang mga issue na napag-uusapan po, lalong-lalo na halimbawa sa Kongreso, kabayan. Kamakailan sa isang public hearing, kung hindi ako nagkakamali, ano po, na-question po ng ilang mambabatas ang ilang panukalang proyekto, kagaya po ng model farm, para po sa atin, demonstration farm po yan, kabayan ko. At yan po ay para sa mga grains, kagaya po sa mga balitang tinanggap tungkol po sa mga butil na kagaya ng mais. Nasabi ng ilang mambabatas na mukha yatang napakalaki ng pondong nakalaan sa mga sinasabing model farm, kabayan ko, sa corn program. Di umano, napatak po ito ng mayroong 50 million pesos sa bawat model farm. Nasabi sa balita na ayon sa ilang mambabatas, eh hindi naman kailangan ng mga model farm sa mais sa mga lugar na nagtatanim ng regular ang ating pong mga farmer, kabayan. Okay, sa halimbawa na natin ito, ano po, alam nyo, ang mga model farm o demonstration farm, ako po ay na-involved dyan. Recently, kung nung kami po ay makipag-ugnayan sa isang kumpanyang privado, ini-introduce po nila yung kanilang mga pamamaraan sa pagtatanim ng kanilang hybrid corn o kaya yung corn na kanila pong ini-introduce sa publiko, sa mga farmer. Eh dyan, kailangan po ang mga model farm, demonstration farm. Pero nung matanong ko, hindi naman pumapatak po ng mahigit sa 1 milyon o 2 milyon ang isang model farm sapagkat yung pong lupa sa farmer. Yung mga itatanim, yung mga gagawin na mga proyekto ay doon po sa kumpanya. At yung magtatrabaho ay ang farmer, kabayan. Kaya medyo bababa. Para doon sa mga sinasabi po nila na more than 50 million per model farm, medyo malaki. Pero yan po ay pinag-uusapan naman. Dapat pag-usapan ng mga kinaukulan, kabayan. At alam nyo, yung mga model farm, demonstration farm, na involved din ako sa rice, ano po, maraming taon na nakalilipas, kasama po namin ng Planters Products Incorporated, ini-introduce po nila yung mga produkto na kagaya po ng sa palay, pagkatapos ini-introduce ang kaakibat po nito mga inputs at saka ng fertilizer. Planters Products po, kabayan ko, na pinamumunuan ni Kapiting Montilibano ng Bacolod. At syempre, si Mario Cortez ang GM nila, kasama po namin si Naginong Onofre Ballesteros at saka M. Elmer Gamiao ng Sales at Extension. At tubak po, nang may ilang taon po ang nasabing mga model farm sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas. We had at least siguro mga 35 farm broadcasters, kabayan, at ako po ang inyong lingkod, ang coordinator. At yan po ay ginawa po namin para maibigay ang bagong teknolohiya noon sa mga farmer po natin, kabayan. Sa ngayon, kabayan ko, sa mais, sa palagay ko, kayang-kaya na ng mga farmers natin unless, of course, there is a new technology or there is a product that is being introduced to the farmers para makita nila kung paano ang pagtatanim nun at kung paano ito isasagawa, kabayan ko. At yan, kabayan, ay napag-uusapan natin, siyempre, the appropriate technology ang kailangan po sa planting, harvesting, at saka sa mga post-harvest, kabayan. At dito ay ating pong isinasuggest na sana ang gobyerno po tumulong sa mga farmer sa kanilang mga pangangailangan sa serbisyo at iba pa. At dun sa pagtatanim, siguro alam na nila yan sa mais at saka sa palay, kabayan. At yung mga makinarya na kailangan po nila, moderno, para po ika nga ay mapakinabangan ng gusto ang kanila pong mga produktong itatanim, kabayan. At magiging madali para po sa ating mga magsasaka, ang ito po ay matapos nila sa maikling panahon. Okay, yan po, kabayan ko. Ay ating pong napag-uusapan sa ating palatuntunang ating alamin. At siguro, sa mga darating na araw, kabayan, ay ating pong mababalikan ang mga bagay na ito. Pero sa araw na ito, kabayan, hayaan po ninyo na mapag-usapan po natin ang tungkol po sa mga naitatanong, nahihiling sa ating programa. Yung bang
tinatawag nating container gardening, kabayan. Ang container gardening, kabayan, para doon sa mga lugar, sa mga tao na kakaunti lamang at maliit ang espasyo. Meron kaming kinuna noon sa Rizal, nasa ibabaw po ng asoteya niya. Asoteya ba ang tawag doon? Na wala pong bubong, pagkatapos nasa ibabaw po ng bahay, kabayan. Simentado ang sahig, pero ang pinaglalagyan po ng mga produkto ay mga container, kabayan. At marami po yan, no? Marami pang mga container, kagaya po ng styrofoam, balde, na plastic, lata, plastic bag, o sako, o kaya yung mga bagay na kanila pong ginagawa na kahoy lamang ang ginagamit. Aside from this, sabi nga po ng ating mga dalubhasa, mas manageable sa pag-iwas sa mga peste o sakit ng halaman kung kayo po ay papasok sa container gardening, kabayan. Sapagkat yan po ay magiging madali. Saka kung ang ating pong pagsasagawa nito sa ating pong container, ano po, sa mga plastic halimbawa, sa mga sako, sa mga balde, iwas po tayo sa mga peste o sakit. At pwedeng magpalipat-lipat ng lugar, kabayan. Halimbawa, matindi ang init ng araw. Ayaw ng araw, pwede nating ilipat yan. Ano po? At pwede rin po sa mga senior natin at pwede rin i-introduce sa mga bata, kabayan, ang container gardening. May mga gulay na adapted sa container gardening na atin pong sinasabi. Alam po ninyo, isang paborito kong halaman, kabayan, ay ang sayote, kabayan ko, sapagkat ito po, viney plants po ito, napakadaling itanim. Ito po, pwede ng seed piece ito, seed piece po ang sayote. Itatanim po ninyo, ilulubog po ninyo, nakatayo lang ganyan, lalabas na po yung kanyang usbong dito. At maghihintay lamang kayo ng mga 2 to 3 months, ay namumulaklak na yan sa abot at tulong po ng mga pollinator sa ating paligid. At pwede rin kayong mag-hand pollinate, kabayan ko, na ituturo natin sa mga darating na pagkatanghal. Easy to grow, kabayan ko, ang mga ito. Okay, isa-isay natin. Aside from sayote, kabayan, talong. 5 gallon container ang kailangan nito. Okay? Pipino, viney yan, kabayan ka, kabayan ko. Kahit na po 1 gallon lang na container, okay na. Malagay lamang sa mga trellis o balag na gagapangan po nito. Ang carrots, okay po. At nakita po natin na ito po ay napakadaling itanim kung talagang tutusin. 1 gallon din po, 2 to 3 plants, ayon po sa mga dalubhasang nakaugnay natin. At ito po ay pwede na maitanim. Kagaya halimbawa sa mga styrofoam, kabayan, no? At yung pong ating mga itinatanim pa, yung mga halimbawa, yung mga leafy vegetables, kabayan, yun, medyo iniiwasan po sapagkat araw-araw po ang inyong pagtatanim. Sa mga plastic bottles, 1 per each bottle, kabayan. At ang gusto ko po, ito, halimbawa, ang kalabasa po, 5 gallons din, at ang kamatis, 5 gallons container po, kabayan. Okay, kabayan, ang container gardening ay napakaganda. At may nakunan nga po ako sa Rizal sa balang araw at baka makontak po natin siya sa pamamagitan ng internet. Ano po, ay ma-interview po natin siya sapagkat ang kanya pong nasa asatoya, kaya lang ang pananim niya, panay herbal plants, kabayan ko. Sa akin, kabayan, choice ko po ang mga viney plants. Ang mga viney plants na kagaya po ng ating mga naipakikita, lalong-lalo na parating na po ang tag-init o summer, ang squash o kalabasa, cucumber o pepino, ang palaya o kaya sayote na kagaya po ng ating pinakita, sigidilyas, at sa mga prutas, kabayan, ang melon, pakwan at marami pang iba. Okay, naku, marami po tayong pwedeng pag-usapan dito sa ating programa. At ang mga seeds, kung wala po kayong open pollinated variety, kabayan, OPV, o kaya naman ay mga heirloom, kabayan ko, yung mga pwedeng itanim at paulit-ulit na itanim, kabayan, marami pong hybrid na seeds na inyo pong mabibili. Sa paraan, maraming turo ang mga farmers po natin. Pwede kayong kumuha po sa internet, may mga tinuturo po sila, ano po, kahit na po hindi kompleto, baka matutunan kagad ninyo. From time to time, sa ating programa, magbibigay po tayo, siguro isa o dalawa lamang ang kaya po natin ipakita sa ating palatuntunan, ating alamin.
At yan po, kabayan ko, ay napakaganda kung atin pong susundin ang lahat ng mga bagay na mayroong kaugnayan po sa tinatawag nating container gardening. Kung maliit ang espasyo at wala po kayong lugar, kahit na po sa paghahayupan, manok ang alagaan o kaya pugo, maliit na espasyo lamang po ang kailangan. Kaya lang sa paghahayupan, kabayan, abala po kayo sa paglilinis ng mga dumi po nito para hindi mangamoy ang inyong kapaligiran. Okay, kabayan. Sa araw na ito, napag-usapan po natin ang mga bagay na kapakipakinabang para po sa ating mga kababayan nanonood at sumusubaybay ng ating palatuntunang ating alamin. Ito po naman ang inyong lingkod, nag-aanyaya po sa kasakali po na may mga katanungan po kayo, may mga kahilingan po kayo, sulat lamang po kayo, makipag-ugnayan kayo sa aming Q&A. At yan po ay atin pong sasagutin sa ating palatuntunang ating alamin. Ang inyong lingkod, nagsasabing ang larangan ng pananakahan, pangisdaan, mga palatuntunang pangkabuhayan ay ating pong pinangangalagaan sa palatuntunang ating alamin. Hanggang sa muli, mabuhay po kayong lahat, kabayan, at God bless po sa buong sambayanang Pilipino.